Hello. Kamusta? I hope you guys are doing good. I hope you guys are doing fine. So, mali. Wala kang microphone. Nagagalak ako na, ayoko umiyak. Basta. OMG, I'm super duper excited na sabihin sa inyo na So, andito tayo ngayon sa condo ko and mag-check lang tayo and somehow nag-transfer ng ibang things sa akin from our place to my place. Yung mga damit-damit ko, ayan yung mga damit-damit ko, ayan, ayan. And then ito pa. Actually, napakarami pang mga damit na kinakailangan talaga i-transfer, diba? And of course, aayusin natin siya ng very light para naman maayos ang bonggang-bongga ating buhay. Init dahil, super. Yan. Ano ba to? Okay. Kasi, may bato. There. Parang bongga, diba? OMG. I remember, nag-start ako mag-vlog dito. Actually, doon pa yung pwesto nun. Doon to banda. Doon banda. And, ang gamit ko lang nun is iPhone 6. iPhone 6. And then, hindi pa ako marunong mag-edit nun. Pero, ang ginagawa ko is yung sa Snapchat, which is 15 seconds lang. So, ang tinatagal ng isang video. So, ang ginagawa ko, shoot within 15 seconds and then after that, shoot within 15 seconds and then after that again, shoot within 15 seconds and then, pagsasama-samahin ko na lang sila. Tapos, dikit-dikit, ayun na, cut to cut siya. Kaya, nakakaloka yung struggle ko nung time nag-umpisa ko lang ako mag-vlog dito sa condo ko. Ipapakita ko sa inyo, ito siya. Diba? Kaya, wala lang, kumbaga super grateful ako kasi dito ako nag-start and parang feeling ko dito rin ako bubongga kasi during that time, it was 2016. As in, ang pangarap ko lang dati is maka 100 subscribers lang ako, okay na ako. But now, my God! As in, my God! Diba? 8,340. Diba? Ang layo-layo nung pinangarap ko na 100 subscribers. And, nakuha ko lang yung 8,000 na yan last year, which is 2020, during pandemic. And then, I remember during pandemic siya, talaga naman nag-boom at talaga naman napakarami subscribers na hindi ko na alam kung nasa na sila ngayon kasi parang ang unti ng viewers ko. Pero okay lang kasi naniniwala naman ako na pag nag-upload ka na nag-upload, I'm pretty much sure magkakaroon ako ng napakaraming viewers at yung mga old videos ko magkakaroon siya ng mga viewers kasi ang YouTube kasi hindi naman siya yung one time big time na video. Kumbaga parang as long as you have subscribers who can visit your channel and who can visit or watch your old videos, it's okay and it's fine. Diba? So yun, niniwala naman ako na balang araw talagang bonggang-bongga ang mangyari sa YouTube ko. But I'm super grateful na rin sa YouTube ko na ganito yung mga ganap-ganap ko sa buhay, ganito yung nangyari sa YouTube ko, and I'm super duper thankful for that sa inyo lahat, lalo na sa'yo. Alam kong ikaw ang naging inspirasyon ko sa pag-YouTube ko. Ikaw nanonood ka, alam ko ikaw ang naging inspirasyon ko sa pag-YouTube ko dahil ikaw ang gusto kong mabigyan ng entertainment. Ibig sabihin ng ikaw nanonood, kahit sino ka man, ikaw ang inspirasyon ko. Diba? Nakakaloka. So right now, nag-ayos ako ng condo para naman bonggang-bongga na is ako.
akalain mo nag-is-is ako. Na dati ko naman talaga siyang ginagawa. Nag-is-is ako ng sahig sa condo. And ayun, sabi ko nga kay kuya, sa kuya ko, nag-message ako last night. Sabi ko, kuya, peram ako ng fag machine at saka yung pang-sanitize niya para nga naman ma-sanitize ko ng itong buong bahay. And ayun, so nilipat ko pa lang dito is yung mga gamit ko, yung mga bag ko, yung mga damit ko, ayan yung mga damit ko. And then, yung mga perfume ko nasa CR, yun pala na dadala ko dito. So yun. Basta, I'll keep you posted guys. And super thankful ako. And ewan ko, basta nagagalak ako na ayaw kong umiyak. Basta yun na, bye-bye na. Bye! So, ayun pala dinala ko as in. Tapos, yung mga perfume ko, ayan. Teka lang, kasi right hand ko, ayan yun. There. Mga skincare ko. And then, hello! Kumusta kayo? Andito ako ngayon sa CR at ito ang tomorrow nililinisin ko. Most probably tomorrow siya lilinisin ko. Kasi dahil mga watermark, so, and then, medyo malikabok. Diba? Yung pang bibi ko, and yan. In fairness. So, we're going to admin. Wait, I'll get lang my alcohol. We're gonna go to admin and kasi manghihingi ako ng certificate of residency, diba? And then, ayusin natin yung mga kung ano-ano pang mga bagay-bagay, diba? So, wait. OMG. Lock natin siya. Oh my God, bukas pa rin. Tapos, there we go. And then, we're gonna go to admin para humingi ng certificate of residency. So, tara. Whoops, there. Basement. So, nakakuha natin ng work permit and then gate pass para nga naman sa mga items na dadalhin ko. Well, actually nakabox kasi yung iba, kaya diba? And then I asked for the admin dues and then kung kailan darating yung every rent bumabagsak yung Meralco bill, diba? Kaya yun. Adulting? Well, kasi parang to tell you honestly guys, slight nagloko ko yung mga time na nandiyan ako sa akin. Hindi ko na masisisi yun. Parang ngayon, I learn a lot from my mistakes. Diba? Kaya sana, habang maaga, inayos ko sana yung buhay ko somehow. Diba? Oh well. So yun, nandito ako ngayon sa basement and ayun, ayusin. So later na lang ulit. Super hiya ako. As in, hiyang-hiya ako, guys. Ewan ko, pero hiyang-hiya talaga ako. So, I'm going back to our house.
Kalurks! Kalurks! So, dito ako ngayon sa LBC kasi magpapa-Gcash ako and of course magdadala ng mga gamit sa bahay. Di ba, nakakapagod at nakaka-hazard actually. So there. Oh my god, bakit ganito ko? Oh. So, I'm super duper excited kasi andito na yung mga sapatos ko. May transfer na. So, as in, super duper excited ako. So, ang gagawin natin is i-unbox natin siya or alisin natin sa karton. Yes, para maayos ko na sa dapat niyang pagkalagyan. Okay, okay, okay. Colors. So, more linis tayo, di ba? More linis. Yeah. So, ang gagawin ko dito, itapon natin siya. Nagyan natin ng basura. Kasi ayoko nang madumi. As in. Teka lang guys. Itong lapel mic ko naman kasi. Dapat talaga may masking tape sa dibdib ko para ang bagengging ko. Do may mga gamit pa ako doon. Like, yung mga bag ko. Diba? Kasi for sure, kung iniwan ko talaga yung dito, kung iniwan ko dito yung bag ko, ay naku, day. Ito lang. Day. Baka tsaka-tsaka na yung mga yun. So, effort. Super effort. Oh. And ang aking comedy son. There! There! Diba? Asan ka? Huy! Andito ako. Huy! Andito ako. Andito ako. Oh, ano ba kung saan ka na pupunta? Kung saan ka na pupunta, ha? Wait. So mamaya, pupunta tayo sa aking bahay, sa aming bahay, sa Mansyon de Familia General para kunin ko pa yung ibang gamit ko doon na iwan. And yon na lang. And then, may kukunin pa ako doon na importanteng bagay na naiwan ko. So yun, pupunta tayo doon mamaya and then mag-aayos-ayos ulit. Kasi guys, oh my god guys, as in, look at my shoes. Nandyan pa rin ang sapatos ko, oh. Andyan pa rin ang sapatos ko. At dumating na rin yung in-order kong
remote control for my air cache. Ayan. 'Di ba? And babago natin siya yung kitchen. Medyo okay ng kitchen. So ito na lang ang panlabas. Pero since bawal pang makapasok sa aking balor gawa ng COVID, so wala muna tayong paggawa, no? Pero so far, so good. At ito na muna ang ating mapapakita ko sa inyo. And of course, nag-shoot na ako ng kitchen ko. So ayun. So abangan nyo na lang. Okay? So again guys, sana naman please don't forget to click like, subscribe, and comment. And kasi nung check ko analytics ko, most of my viewers are not subscribed, diba? Kaya naman please, mag-subscribe naman kayo. Tulungan nyo ako dahil maraming gastusin ngayon. As in, guys, nagmamakaawa na ako. Libre lang naman mag-subscribe. Libre lang din manood, diba? So please, alam mo, kahit mukha na akong tanga, kasi pangarap ko talaga to eh. Wala akong kumbaga, yung monetization ko, yung pera na makukuha doon sa YouTube is just a bonus. Pero love na love ko talaga mag-edit. Love na love ko mag-video. Kaya naman please guys, supportan nyo lang ako. Please. And balang araw, sinasabi ko sa inyo, sisikat din ako. Promise. Balang araw yan. 'Di ba? Itaga nyo sa bato. Itaga nyo ngayon February 28 na mag-bloom at magbubongga, mag-prosper din ang aking YouTube channel. Trust me. Naniniwala talaga ako. Ako naman ang babawi sa inyo. Promise ko sa inyo yan. As in super duper promise ko. Okay? Today, Sunday, February 28, nakabit na at nagkaroon na ako ng koneksyon. Kaya naman tuwang-tuwa ako dahil meron na akong internet. Ayan, diba? Ayun ang internet. Naku, maraming salamat. At finally nakabit na ang aking wifi dito sa aking pamahay. Super duper excited ako. As in, nakapag-dito ko ulit tayo, makakapag-content ng bongga-bongga, makakapag-upload tayo na walang kasabayan mag-upload, diba? Nakakaloka. Maraming salamat kay Kuya na minadali ang pagkabit ng aking internet. Well, actually, noong Friday pa na-install tong wifi. It's just that hindi siya gumana ng Friday. And then, piritan ng modem ng Saturday. And then, hindi pa rin gumana. So yun, treasure ko talaga siya. Kaya naman thank you so much. Kuya, nag-text sa akin at lagi nag-update kung meron ba akong internet. Kaya maraming salamat, Kuya. And sana, huwag kang magloko. Ang internet connection, please, huwag kang magloloko, ha? Okay ba yun? Yun lang. I love you.